Itong mga ala eh, nakikita natin ngayon, puro deadma. Deadma tayo. Ito si Dante Ang naman, kilala niyo ba si Doktoran Dante Ang? Sabi ko nga, doktor ka pala. Pwede ba magpareseta? Doktor daw siya. Sinasamantala ngayon ni Dante ang kanyang ang controversy tungkol sa kagaguhang nilabas niya. Siya gago dyan eh. Palibasa, hindi naman o periyodiko talaga yun eh. Yung Manila Times ngayon ah. Napakalaki ng pagkakaiba niya kung binasa ninyo yung column ni ano eh, ni Epsionil, yung national artist. May sinulat siya dyan. Pero kayo ho, na nakikinig dito sa programa natin, ngayon, siguro, marami na sa inyo ang nakakakilala kung sino si Dante Ang, di ba? Na dati, dito lang nyo naririnig yan eh, sa programa ko eh, na nababanggit ko paminsan-minsan, di ba? Yan ho, PR yan eh. O paano ka magiging periodista kung PR ka? Bali ba? Publisher. Siya raw ang sumulat. Mga kaibigan. Lahat ng pagpapanggap ginagawa nitong si Dante Ang eh. Kumita lang ng pera eh. Alam ninyo, yun ang masama sa mga nagpapanggap na journalist. O journalist daw sila. Iba nga dyan, may mga kolum-kolum pa eh. Ha? Pero, mga PR sila, mga kaibigan. Alam niyo ho, sa larangan ho ng media profession, very unethical yun. Hindi ho, kwan yun eh. Hindi normal yung ganun. Hindi pinapractice na sabay yung ikaw eh, isang aktibong miyembro ng media, pagkatapos nag-PPR ka. Pinauso lang yan ng iba na masiba sa pera. Gusto mo pala maging PR, ba't kailangan mo magpanggap na journalist? Huwag ka na magpanggap. Unang-una, yung Manila Times. Balikan ninyo issue niyan, ha? Ilang election na yan? Lahat ng dinala niya na kandidato, ha? Talo, mga kaibigan. Ngayon, balikan ninyo, ito na lang 2016 election. Sino kandidatong sinuportahan niyang Manila Times? Etong si Dante Ang, nakapagtataka, nakadikit na naman kay Presidente Duterte. Nung umpisang dumikit yan, sinabi na natin yan eh. Mga kaibiga, nakita ninyo ngayon, anong ginagawa? Pahamak. Pahamak yan eh. Mga kaibigan eh. Isipin ninyo, para siya bumango kay Presidente Duterte, naglabas siya ng istorya na wala siyang basihan. Ha? Walang basis. Kung tutusin mo sa panahon ni Marcos, nagkakalat ka ng rumor mongering. Ikaw ang nagsasabi niyan, may kudeta. Ikaw nagsabi niya, sinulat mo yan eh. Ano pinagbasihan mo dyan? Rumor mongering yan. Oh, ngayon, sinasabi ni Dante Ang, may kudeta pagkatapos kung sino-sino pinangalanan niya. Napanood ko yung video ni Professor Chodoro. Ano pangalan nun? Oh, mga kaibigan, pinaliwanag niya. Oh, professor to sa journalism eh. Oh, yung mga pinangalanan niyang tao diyan, katunayan, hindi nga nag-uusap-usap yan. Hindi magkakakilala yan. O kaya magkakakilala man. Totoo yung sinasabi no ni Luis Chodoro. Kasi po, nasa media ako, alam ko yan. Marami kang kilala na nasa media rin. Pero hindi kayo nag-uusap-usap. Hindi kayo, lalo na yung mga nasa malalaking istasyon, sino kakausapin yan? Yayabang niya mga hayop na yan. Kala mo kung mga sino yan? Ay, yung mga taga-inquirer na yan, mayayabang yan. Yung Rappler na yan, mayayabang yan. Yan ang mga kwan yan eh.
Kostumbre niyan itong mga bagong nasa media ngayon. Puro kayabangan. Oh, umpisahan mo dyan sa malalaking network, tapos sa malalaking broadsheet. O kaya dyan, marami dyan hindi nag-uusap, pare-pareho mayabang. Ngayon, ang sinasabi natin, saan nagbase ito si Dante Ang, oh, para mapabuti ngayon siya kay Presidente Duterte. Yan. Ano yung sasagot mo dyan? Hindi ka naman journalist. Hindi nangangahulugan publisher ka, journalist ka. Di ba? Oh, mga kaibigan. Eh, nung araw, pliyado ka lang doon sa ABS-CBN eh. Hindi ka naman practitioner doon eh. Nasa ano ka eh? Nasa advertising ka eh. Oh, hindi ka naman doon sa media eh. Oh, ngayon, mga kaibigan, eh, yan nga, nung araw pa, sinasabi na natin, eh, lahat ng dinala niyang kandidato noong nakaraang eleksyon, sino dalang presidentiable niyan? Dalawa. Si Grace po at saka si Binay. Katunayan, yun ang ikinakampanya ni Kwan eh. Ni Kit Tatad eh. Di ba? Tinanggal niya si Kit Tatad unang una kamakailan. Yun nga yung isinulat ni Epsionil. Ha? Jose, mga kaibigan, yung national artist. Oh, ikinumpara niya yung Manila Times yung panahon ni Don Chino Roses. Maging ako, binabanggit natin yan paminsan-minsan na si dito sa Pilipinas, isa lang ang totoong naging publisher. Yung tunay ah, na hindi kumuha ng pabor yung kanyang pahayagan, hindi niya ginamit, hindi niya kinalakal. Ha? Para ika nga po, sakalin yung media. Ha? Yung kanyang mga tauhan, manipulahin niya. Ha? Gagamitin, kamukha nang ginagawa nitong si Dante Ang. Hindi naman dyaryo yan eh, yung Manila Times. Ipagpamanin nyo, may mga kaibigan ako nandyan eh. Eh pero yun ang talagang papel niya, ano gagawin natin? Pwede mo bang baguhin yung katotohanan, yung talaga katotohanan? Eh opportunista yan eh, si Dante Ang. Oh, mga kaibigan, ang presidentiable na laging banner. Noong 2016 lang itong pinag-uusapan natin, wag na nating isama yung sinunda noong 2016. Mga kaibigan, yung 2010. Oh, hindi rin si Pinoy ang dala niya noong 2010. Mga kaibigan, si Gibo ang dala niya, tsaka si Villarriata. Oh, ngayon, nakapasok siya kay Presidente Duterte. Nakapagtataka, ano po? Alam niyo kung paano. Una, pinayagan niyang bumanat ng bumanat si Kit Tatad. Ha? Di ba matagal nang nagalit si Presidente Duterte kay Kit Tatad? Nung bagong upo pa lang siya, sinulat ni Kit Tatad na may sakit si Presidente Duterte. O, nagmura si Presidente Duterte, minura siya eh. Oh, pagkatapos, ang ginawa ni Dante Ang, alam niyo kung paano, nakita niyang opportunity yun para pagkakitaan niya, ha? Yung ginawa ni Tatad labang kay Presidente Duterte. Binigyan ng award. Ginawang Man of the Year si Presidente Duterte, di ba? Front page pa eh, sa Manila Times eh. O, di nakapasok na siya. Nagpa-appoint na ngayon. O nung kamakailan, minura ulit ni Presidente Duterte si Kit Tatad. Tinanggal na niya si Kit Tatad. Mga kaibigan, dahil hindi na niya kailangan eh. Napakinabangan na niya eh. Ha? Ganyan na marami ngayon. Ha? Na trabaho nila. Ginagamit yung media, yung periodiko niya, ha? Para makakuha ng mga pabor sa gobyerno. O, noong 2010 election, sino dala niya? Hindi naman si Panot eh. O, mga kaibigan. Pero nung naupo si Panot, unang-una siyang nakapasok eh. Ha? Una doon kay Ekwan, sa PCSO kay
Yung maldita na bata ni Cory dati, si sino ba yung animal na babaeng yun, asawa ni Wiko. Yun, si Wiko, Margie, mga kaibigan. Oh, di ba unang-unang meeting na ginawa ng nung asawa ni Margie Wiko, nung pag-upo ni Pinoy, di inappoint si Margie Wiko. Baka lain nyo, kinuha si Dante Ang. Ha? Kinuha. Doon sa PCSO. At saka siya nagpipreside ng ano, ng board meeting. Nakita ko eh. Nagpunta ako ng PCSO, nakita ko eh. Nakaupo sa boardroom, oh, doon sa upuan ng chairman, mga kaibigan. Ngayon, ano, di syempre unang nakinabang doon sa mga advertisement. Ha? Ang lalaki ng advertisement. Doon sa Manila Times. Alam ba ninyo kung ilan lang kopya ng Manila Times? 5,000 lang yan. Baka wala pa eh. Pinamimigay pa eh. Wala nga bumibili niyan eh. Pinamimigay sa mga hotel. Mga kaibigan. Kasi wala namang bumibili niyan eh. O, sa madali sabi, ni walang ano yan, sale sa ano yan. Walang benta yan. Street sale. Wala yan. Mga kaibigan, sa kumikita yan? Oh, edi sa pabor sa gobyerno. Ha? Ginawa niya, di syempre pinuno niya ng ads yung ano, yung Manila Times ng PCSO. Tapos consultant siya ron. Hindi ba self-serving pa? Mga kaibigan, ginagamit niya yung PCSO, siya na yung nakapwesto ron, PR siya ni Margie Wiko. Tapos ang nakikinabang yung periodiko niya. At siya nasusunod ha. Kaya ako nabuisit dyan eh. Mga kaibigan eh. Alam nyo kung bakit? Ito, pinagtatapat ko sa inyo. Alam naman ninyo yan eh. Noong 2010, ang sinuportahan ko si Panot. Mga kaibigan. Ngayon, eto na. E di nakaupo na sila. Oh. Binulgar ko ngayon yung katarantaduhan sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Yung puntungkol sa falsifikadong ano, mga diploma na binibigay sa mga kwan, sa mga opisyal ng gobyerno na hindi naman ho nag-undergo ng pag-aaral. Hindi nag-aral. Halimbawa, yung masteral degree, yung bachelor's degree, doctorate, mga kaibigan, may programa kasi ang gobyerno, yung Commission on Higher Education tsaka yung Department of Education, yung DepEd. Halimbawa, hindi ka nakatapos. Meron silang programa kung tawagin ETIAP. Ha? Yung programa na yan, pwede kang kumuha niyan o mag-undergo diyan kung gusto mong, halimbawa, gusto mong tapusin yung kuleyo. Sa loob ng isang taon, matatapos mo yan. Ha? Kung hindi ka, wala kang natapos. O, papasok ka isang taon. Isang taon mo papasukan yan. Minsan nga eh, once a week lang ang pasok niyan eh, off-campus pa. Hindi dun sa universidad mismo, kundi meron silang itatalagang mga kwan, lugar na pwede kang doon pumunta. Pinapayagan pa nila yun, off-campus. Ngayon, edi, mag-aaral ka. Once a week ang pasok, halimbawa, kung every Saturday yan, isang buong maghapon yun yung klase. Papasukan mo yun. Mula umaga hanggang gabi. Once a week lang yun. Tatapusin mo yun. Sa loob ng isang taon, pwede kang makagraduate at mabigyan ka ng bakularyat, ha, ng bachelor's degree, mga kaibigan. Oh, ngayon, katumbas na rin 'yon na ikaw nag-aral ng ano, yung regular na kumuha ka ng kurso. Ganon, yung katumbas ng mga 4 na taon, 5 taong kurso. Oh, pwede ho 'yon, mga kaibigan. Eh kaso, ang problema, pati yung masteral ha, ganun. Pati yung doctorate. Ang problema ho,
Natuklasan natin, may nagbigay sa akin ng mga dokumento eh. Siya yung nagdemanda rito ha, dinimanda niya yung mga official ng pamantasan. At kamakailan, nanalo siya. Pati nga yung isa dyan, di ba sa CHED, yung Vitriolio ba yun? Dinimanda niya yun, natanggal yun. Ha? At nakumbik yun, mga kaibigan, sa mga katarantaduhan. Oh, in-expose ko yan sa column ko. E di ba kinukwento ko nga, pinatawag pa ako ni Mayor Lim dyan. At pinatawag yung mataas na opisyal ng PLM na nakaupo noon. Eh, tapos yung isang bata ni Mayor Lim, kinausap ako, yun daw mga papeles pinakukuha ni Isko Moreno. Nabasa nila eh. Oh. At pagkatapos, eh, tinawagan ko si Isko Moreno, ay sabi niya, baka pwedeng pakidala mo sa akin. E di dinala ko. Kala ko, paiimbestigahan niya sa Konseho ng Maynila. Eh, pumunta ako doon sa Cafe Adriatico, doon niya ako pinapunta. Wala naman pala siya ron. Siguro kasalukuyang nagsasyabu siya noon. O sabi, eh pakiiwan mo na lang niya doon sa kahera. O sabi ko, ito yung dokumento, pinapaiwan ni ano, ni Vice Mayor. Hayop na yan. Eh buong akala ko, magsasagawa sila ng investigasyon. Yung pala, eh itatago nila yung kaso dahil marami pala sa kanila, isa na si Isko Moreno, ang meron falsifikadong diploma ng PLM. Sila naman, ang ginawa ng PLM, ganito. Ginamit nila yung program na yon, yung ETF. Ha? Ang problema po, mga kaibigan, hindi pala sila accredited ng CHED. Yung nagdemanda, pinarnisan ako ng kopya. Ha? Nung kanyang liham sa CHED at saka yung sagot ng CHED. Sumagot ang CHED na hindi kasali ang PLM sa accredited ha? Na eskwelahan para mag-conduct noong gumamit ng kanilang programa sa CHED yun eh. Ha? Na gamitin yung programa ng ETF, mga kaibigan. So, sa madalit sabi, binigyan din ako ng kopya ng mga pangalan, karamihan sa kanila ay mga public official, mga personalities, sa iba't ibang sangay ng pamahalaan at saka yung mga private personalities, kamukha ni Dante Ang. Eh si Dante Ang, hindi naman private personality, public official pa yan. Kundi walang hiya yan. Humahawak ng pwesto sa gobyerno at the same time, publisher daw siya. Oh, di ba sa panahon ni GMA, hinawakan yan yung Commission on Overseas Workers, mga kaibigan? Oh. Ano nagawa niyan sa mga overseas? Ngayon, eto na. Nasa akin yung listahan ng mga pangalan. Nakita ko pangalan niya. Meron siyang doctorate degree. E peke yun. Lumalabas, hindi tunay yun. Bakit? Kasi hindi sila authorized eh. Ang katunayang tama ako, na desisyonan yung kaso, mga kaibigan, nakumbik yung mga opisyal ng PLM na may kinalaman sa katarantaduhang yan. Isa na yung Vitriolio sa CHED. Oh, mga kaibigan, ngayon, nung isinulat ko ngayon yan, nakita ko ron, at Atsyensa, nakalagay doon ko ano pecha nung tumanggap siya ng diploma sa bachelor's degree. Pagkatapos, tumanggap din siya ng diploma sa master's degree. Alam ba ninyo ang discrepancy o yung pagitan lang ng kanyang bachelor's degree at saka ng master's degree? Isang linggo. Kaya nagduda na tayo. Hindi niya pinasukan yun, ibig sabihin.
mga kaibigan. Imposibleng magawa yon sabay. Ha? Mayor pa siya noon. Nakaupo siya mayor. Kita ninyo? Tapos yung manugang niya, yung si Miles Roses, meron din yun. Yeah, si Ali Atienza. Nakakuha yan ng ganun diploma. Puro hindi nila pinasukan yun eh. Ah, nakakahiya ito ah. Hindi alam nung Supreme Court Justice dati. Sasabihin ko na pangalan, si Natura. Yung pala, itong PLM, ginagamit ni panahon ni Atienza, ni Tayabas, yung presidente ng PLM, at saka ni Atienza, pag meron silang gustong kuning pabor sa mga matataas na opisyal sa gobyerno. At saka yung masteral degree, ano yan eh, requirement yan para makapasok sila sa gobyerno eh, appointment. Di ba na-appoint si Lito Atienza na DNR? Pero wala siyang tinapos. Pero lumalabas, meron siyang tinapos. Peki yung diploma eh. Oh, tsaka masteral. Cabinet position yun eh. Kaya at least, dapat may masteral degree ka. In-appoint siya, mga kaibigan. Parehong peki yun. Yung anak niya, yung si Ali Atienza, na-appoint na youth commission yun. Ano credential niya para ma-appoint? Yung peking diploma ng PLM. Kunyari, nakatapos sila. Wala pala natapos kundi kumain, mga kaibigan. Sinulat ko yan ah. Alam niyo ba, tumawag sa akin yung Dante Ang na yan. Pinakiusapan isang reporter. Sumama ako. Nag-uusap kami sa opisina niya. Kausap niya yung Juan. Yung presidente ng PLM. Nangangatog eh. Nabuko eh. Wala nakakaalam nun eh. Mga kaibigan eh. Ngayon, Juan, alam ba ninyo sabi kung ba't ako nabuisit? Pumunta ka niya dun sa sweepstake. Binigyan ako ng note. Daling ko raw yun para daw ako makakuha ng commercial. Parang kumulo yung dugo ko. Sabi ko, ba't sino ba itong hayop na ito sa PCSO? Nito nakaraang eleksyon, talo yung kandidato nito eh. Na sinuportahan nito eh. Pagkatapos, sasabihin mo ako ng ganyan? Ha? Yung pala, ay hinair siya ni Margie Wico. Pagkatapos, ano sumunod na nangyari? Nabalitaan natin. Yan! Ito si General Danny Lim ng MMDA. Walang nakakaalam na yung consultant doon sa PCSO. Kinuha yan doon sa PCSO. Nakapasok yan na consultant doon bago na-appoint sa custom. Ayaw na ayaw ni General Danny Lim na merong makakaalam na siya consultant sa PCSO. Alam niyo kung ano nabalitaan namin nangyari? Nagkaroon ng meeting sa pagitan ng PCSO at saka ng isang gambling lord. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Dito po nag-meeting sa Club Pilipino sa San Juan. Bakit sila nag-meeting? Kasi noong mga panahon na yon, pag-upo ni Margie Wico at ni Panot, mga kaibigan, eto si Panot, gusto niyang buwagin yung STL. Kesyo, ayaw daw niya yung mga gambling lord. Kasi karamihan ng prangkisa hawak ng gambling lord. Ganun din naman ngayon. Ngayon, nag-meeting dyan sa Club Pilipino. Alam niyo kung sino nasa meeting. Hindi yung si Margie Wico. Yung asawa niya, si Kirat, si Popoy Kirat. Ang kasama, si Danny Lim at saka si Dante Ang. Nagbigay ng pera yung gambling lord. Nakalagay sa maleta, mga kaibigan. Kaya, after a while, nabalitaan natin
Pinatawag ni Panot itong si Margie Wico para gumawa ng mga kwan, ng bagong tuntunin doon sa pagka nabuwag yung STL, ang ipapalit nila, loteria ng bayan. Pero hindi nangyari yun, di ho ba? Oh. Alam ba ninyo kung ano sinabmit ni Wico na requirements? Kung ano yung requirement doon sa pagkuha ng prangkisa ng STL, yun din ang ina-apply na requirement doon sa loteria ng bayan. Ang sabi ni Pinoy, ayaw ko yan. Palitan mo yan. Kasi para wala na bago. Eh kaya niya nga pinababago daw para mawala yung mga gambling lord. Pero hindi na ho nangyari yun dahil naglagay na sa kanila eh. Tumanggap din si Panot dyan eh. Oh, kaya hindi natuloy yung loteria ng bayan, mga kaibigan. Oh. Eh ngayon, nabalitaan ni Panot na nandyan si Dante Ang. Tinanggal yan eh. Pinatanggal yan, mga kaibigan. Ang galing eh, tignan ninyo. Ngayon na naman, after 2016 election, hindi naman si Presidente Duterte dala niya na. Ang dala niya si Vice President Binay at saka si Gibo. Ah, si ano? Si Villar. Ah, si ano pala? Ano? Grace po. Yun. Yung palang Villar at saka Gibo noong 2010 yun. Balikan ninyo. Hanapin ninyo yung mga back issue niyang ano? Yung Manila Times. Kaya nagulat tayo. Nakapwesto yan. Mga walang hiya talaga eh. O ngayon, ano ginagawang papel? Yan yung sinasabi natin. Palibasa nga, wala naman silang nagawa kay Presidente Duterte. Kaya, gusto nilang magpakita ng katapatan. Kaya talo pa yung mga sumuporta eh. Yung tunay na sumuporta kay Presidente Duterte. Eh, alam ko ngayon, laki ng nakakamal ni Dante Ang sa PCSO at saka sa PAGCOR. Mga kaibigan, daan-daang milyon. Eh, ba't di niya gagawin yan? Yung ginagawa niya ngayon. Babuyin niya yung ano, yung media profession. Magpapakilala kang journalist. Sabi ko nga sa inyo, hindi ka pwedeng mag-practice bilang journalist and at the same time, PR ka. Si Dante Ang, matagal ng PR yan. Ha? Halos nauna pa kay Bobby Dacer na mag-PR yan eh. Mga kaibigan eh. Oh. Ngayon, eto na eh. Siyempre, kung ano-ano mga sinasabi, tinan ninyo, nag-resign yung kwan, yung editor. Ba't hindi siya mag-resign? Paano mo maa-atim yung istorya na walang basihan? Maglalabas ka ng istorya, walang basihan. Eh sabi ni Dante Ang, hindi naman dumaan sa kanya yan. O kita mo, di gago ka. Sino nagsasabing gago ka? Ikaw mismo eh. Eh tarantado ka pala eh. Ba't nagtayo pa kayo ng periodiko kung baliwala yung editor? Di siyempre, kahit ba ikaw ang publisher niyan, kailan dumaan sa editor yung mga istorya? Oh, mga kaibigan. Kung talagang tutusin mo, susundin ninyo yung patakaran. Sabi ko nga, huwag ka na magpanggap. Ang dami niyan, yung mga nakapasok kay Presidente Duterte na PR. Kunyari, journalist, yan sila, Eko. PR yan. Oh, mga kaibigan, hindi mga journalist yan. Bawal yun sa profession ng mga media practitioner. Yung sabay mong pinapractice yan. Wala naman nagbabawal sa iyo mag-PR ka eh. Pero huwag kang magpanggap. Sino ba yun ang sumisira sa media profession? Ito mga PR. Ito mga journalist kuno, nagpapanggap na journalist, pero PR sila. Binababoy nila yung media profession. Eh bakit gina-justify nila ang kababuyan? Eh dyan sila kumikita eh. Walang halaga sa kanila, hindi nila pinapahalagaan yung profesyon ng mga nasa media. Walang pakialam sila kung mababoy yan. Ang importante, kumikita sila.
Ganyan ho yan, mga kaibigan. Pero labag yan sa ethics ng mga journalist. Yung mag-practice ka ng PR. Kasi pag journalist ka, kailangan ekwang ka, objective ka sa pagsulat mo ng balita o pagbabalita mo, objective ka. Paano ka magiging objective dyan kung may pinapanigan ka? Kasi ang PR, kailangan mong pumanig. Bakit? Binabayaran ka nun eh. Bilang PR eh. Yung PR, profession nila yun eh. Oh, kaya sabi ko, kung itik, halimbawa, ang huni mo, itik. Pagkatapos eh, ang lakad mo, itik. Abay, alangan namang agila ka. Sasabihin mo, agila ka. Hindi. Itik ka. Pag ang huni mo, itik. Lakad mo, itik. Itik ka talaga. Hindi ka agila, gago. Radio Bandido, 8:10 a.m. This is DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido, broadcasting nationwide on 50,000 watts. Streaming worldwide on facebook.com/DZRJ810AM. Raja Broadcasting Network Incorporated, member KBP, kapisan na ng mga broadcasters sa Pilipinas. Radio Bandido, 8:10 a.m. Balita, impormasyon at mga isyong may kinalaman sa bayan, lahat isisiwalat ng walang takot. Lilinawin, hihimay-himayin, matapang, ngunit malalim at makatotohanang komentaryo sa Lapid Fire, Lapid Fire, kasama si Percy Lapid. Magpapatuloy po tayo, mga kaibigan, nagpapalapad ng papel. Kasi nga, ngayon lang siya makapagpapakita ng katapatan eh. Ito yung sinasamantala niya yung opportunity. Pero mali siya dyan, mga kaibigan, kahit anong sabihin ninyo. Sin mo, sinisira mo yung ibang media? Bakit? Ibig ba sabihin, pagka sinira mo yun eh, may kredibilidad ka na? Magkakaroon na ng kredibilidad yung Manila Times? Never! Sapagkat mas kilala kang PR kaysa publisher. Ginagamit mo lang yung pagiging publisher para makakuha ka ng pabor sa gobyerno. Ilalabas mo sa dyaryo, kamukha nung ginawa ninyo kay Presidente Duterte. Oh, eh nung una, binabanata ni kay Tata, di ba? O minura. Ano ginawa ni Dante Ang? Binigyan ng award si Presidente Duterte, ginawang Man of the Year, mga kaibigan. Tapos nakapasok, naging PR, nagkaroon ng ano, ng appointment, oh, mga kaibigan. Hindi tunay na doktor yan. May doktorado, mga kaibigan. Dinoktor ang diploma niyan. Sira, mga gago ito. Eh, mas gusto ko yan eh. Kasi nalalaman ngayon ni Presidente Duterte. Magandang mapag-usapan yan. Ngayon, ito, doctorate degree. Tawag sa kanya, doktor. Doktor. Gago, convicted na yung mga gumawa niyang programa na yan. Hindi naman authorized. Dinimanda yan sa ombudsman at sa Sandigan Bayan. Mga kaibigan, ngayon, etong usapin na ito, malabo, walang ano yun, walang basis whatsoever. Yung pong inilabas na pangalan itong Manila Times. Kasi una, hindi naman mga nag-uusap-usap yun. Pangalawa, lahat ng mga binanggit na tao ron, una, yun si Inday Barona, hindi na kuwan yun eh. Hindi namang abogado yun eh. Binanggit siya ron bilang member ng organisasyon ng mga abogado. Pagkatapos yung
May ibang pangalan doon, sinasabi nila, miyembro ng PCIJ. Yung PCIJ, by the way, awardee yun ng United Nations. Dahil sa pagkakasulat nila ng artikulo na nagbulgar sa mga kabuktutan ni Erap Estrada habang nasa puder ng kapangyarihan bilang presidente ng Pilipinas. Ang daming binulgar niyan. Isa sa nabulgar diyan yung Boracay Mansion. Yan ang tumira noon, mga kaibigan. Kaya pagkatapos ng nabumagsak si Erap, yung PCIJ pinarangalan ng United Nations, binigyan sila ng award sa kanilang contribution para masugpo ang corruption. Natas ganyan, ito lang ang sisira sa iyo, itong PR. Yan ang hirap sa mga media practitioner na nakipagsabuatan sa mga PR. Eh yung mga PR, ang trabaho niyan eh, gagamitin yung media. For all you know, itong hindi pinag-aaralan ng mga nasa Malacanang. Pero ito, matagal nang pinapractice ng mga walang yan PR. Paano yan? Yung walang ipinagkaiba yan sa mga abogado, yung nagpa-practice sa kwan, election lawyer na election lawyer. Sila Dilima nun, di ba? Sila Brillantes. Yung mga yan. Magkakausap yan eh. Kaya halos lahat ng protesta, mga demandahan sa COMELEC, ng mga kandidato basta election related cases sa COMELEC, yun at yun din ang abogado nang magkalaban, ha? Yun nagre-reklamo, abogado alimbawa nila si Brillantes. Ang ibibigay naman na abogado dito kay Dilima, na abogado si Dilima nung inireklamo. Mga kaibigan, baliktaran lang ng baliktaran yun. Sila na sila ang abogado ron. Yan ang hindi alam na Malacanang. Na ginagawa yan ng mga PR. Hindi alam yung bumabanat sa kanila sa Malacanang. Baka hindi nyo alam, kasabot din ni Dante Ang. May PR din na ginagamit. Mga kaibigan, nagsasabuatan din. Hawakan mo yung kliyenteng yun, salok natin yung pera. Itong media, ginagamit sa pagpapalabas ng mga PR news nila, mga kaibigan, pumapayag naman kayo. O ngayon, sino ngayon ang sumisira sa media? Yan mga PR. Si Dante Ang, PR yan eh. Hindi ho, journalist yan. Mga kaibigan, nagtayo pa nga yan ng eskwelahan eh. Yung Manila Times sa journalism school daw yun. Ha? Kalukuhan yun. Sa asan yun? Doon sa loob ng Subic. Paano? Gusto nilang makuha yung property ron. Baka nga nakuha na nila yung property na yun. Mga kaibigan. Gets nyo na?